Ayan, luto na po ang ating paksiw bangus belly at Jollibee style fried chicken. Yan, marami po tayong yung kanin sa ilalim at tubig. So bago po tayong simula, pray na po tayo. Ama, maraming salamat po sa pagkain binigay po sa atin. Sana po, mabayan po may sakit. Amen. Yan, hugas muna po tayo ng kamay at magbang na po tayo. Kain po. Sarap.
食べてね。さうまいね。